pakikiusap, mga pananalita na ginagamit para magkaroon ng kapayapaan at magandang kaugnayan sa kapwa. Ito po ang makikita natin sa video na ibinahagi ni Kuya Raymundo. Marahil, napanood nyo rin po ang muling pagbisita ni Kuya Val kay Lola Damiana dahil medyo nagpahinga po si Kuya Val sa pagbisita kay Lola dahil sang-ayon din po naman kay Kuya Val ay may nangangalaga na kay Lola Dami at tama naman po ito. At ito nga po ay si Kuya Raymundo at nilinaw din po niya na wala siyang sama ng loob o galit kay Kuya Raymundo. Lola Damiana! Kinalang pa ako? Akong pinisintas hindi. Lola, si Bernador ito. Sino? Bernador. Bernador. Oh, kumusta na? Ay, maganda man. Yan. Oh. Ay, sabi ko, kaya na muna mag-vlog. Kasi nag-vlog ka naman, ha? Walang problema sa atin. Walang problema. Kaya na umaga pumunta dito, wala man tayong ano, sama ng loob, magkakait. Ang dahilan po ng muling pagdalaw uli ni Kuya Val ay dahil sa kahilingan ni Kuya Bernie, ang isa pang anak ni Lola Damiana. Ano man po ang dahilan ni Kuya Bernie ay hindi na po natin ito panghihimasukan. Sino to? Sino ito? Kuya Bernie, nakita ko ito sa katapat nila Melody. Ah, si Bernie? Bernie po na Damiana? Oo. Ay, kumusta na po si Lola Damiana? Akala ko ba si Lola Damiana may bakod na dyan, di pa palabasin at para maingatan. At talagang hindi ka lang tigilan yung matanda, no? Welcome ako dyan. Oo, punta kayo na resto din. Naghihintay ako. Kasi gusto ko kasi na yung vlog ni Bernie, yung kanyang YouTube, lalo pang lumaki ang views, kaya di ako napupunta dyan. Vlogger na ba kayo ito? Ano ko yan? Hindi ako nag-vlog dyan. Ha? Ay, si ano? Si Raymundo. Ay, madali lang po yan. Ha? Pero ito po ang magandang bagay na nagawa ni Kuya Bernie dahil sa pagbisita ni Kuya Val. Muli, bumuhos ang pagpapala kay Lola Damiana dahil napakarami pong pasalubong na dala kay Lola at si Kalinga Prab. Talagang halatang namimiss si Lola dahil tulad ng ginagawa niya dati na binibihisan niya uli ng panlamig si Lola Damiana. Makikita po natin na gaya ng dati, taglay pa rin ni Lola ang paggalang at hiya sa kauna-unahang tao na tumulong sa kanya. Dahil lang bigyan ni Kuya Val si Lola ng pera ay talagang nahihiya si Lola dahil sa dami ng ibinigay ni Kuya Val sa kanya. Maunawaan po naman natin si Lola dahil kung babalikan po natin ang mga nagawa ni Kuya Val kay Lola, talagang makadarama ng hiya at paggalang si Lola kay Kuya Val. Ayaw mo ng pira? Gusto ng pira, pero nauusan ka ng pira. O, ito pa. O. Hindi nauubos ang pira ko, la. Mayaman. Hindi nauubos. O, ito pa. Alis na ako. Balikan po natin ng sandali ang nagawa ni Kuya Val kay Lola Dami. Tila po kasi may gustong umagaw sa lupa niya kaya pinagtatanggol niya ito. Pero talagang si Kuya Val porsigido sa pagtulong kay Lola Damiana. February 19, araw ng Biyernes, sinimula na pong ipasukat ni Kuya Val ang bahay ni Lola. Kahit ayaw pa niyang pumayag, talagang porsigido po si Kuya Val na tulungan si Lola na ipagawa ang bahay niya. Dinalhan ni Kuya Val si Lola ng radyo para may mapaglibangan. Kahit ayaw pa rin ni Lolang pumayag, talagang nililibang ni Kuya Val si Lola. At sa araw na ito, kilala na ni Lola Damiana si Kuya Val, ang itinuturing niya na Bernador. Magaling talaga si Kuya Val. Nilakasan niya ang radyo para hindi marinig ang paghuhukay. Talagang pag gusto, may paraan. Medyo nasisimulan na ang balkon. May bubong na rin, dinalhan ng kulambo at lagayan ng pinggan, isang tahanan na wala man lang kagamitan at marumi. Isang maraming kagamitan, malambot na higaan, ang ibinigay ni Kuya Val. Mula sa madulas na daanan, isang kumbinyanteng daanan na. Mula sa magagalitin at malungkot na Lola Damiana dahil lagi siya nag-iisa at nakikipag-usap kahit walang kausap. Ngayon ay isang masayahin at donyan-donya na si Lola Damiana. At mula sa sira-sira at butas-butas na bahay ni Lola, tungo sa napakagandang tahanan, naligtas at kumbinyenteng tirhan. Sa live po ni Kuya Raymundo, hindi po naman siya nagbigay ng batas, kundi nakikiusap po siya kay Kuya Val na huwag muna dahil nga po sa ilang kadahilanan at ilang pagbabago na nakikita niya sa nanay niya. Sa tingin ko po naman ay mapagpahalagang tao si Kuya Raymundo. Hindi lang talaga siya ganoon kagaling magsalita or gumamit ng mabubulaklak na mga salita na kikiliti sa pandinig ng mga viewers. Pero nakikita ko po naman na ang concern lang po niya ay ang kalagayan ng nanay niya. Sana po na tigilan na po muna sinanay na magawin para bumabalik na sana po ang kanyang pagkatao. Malapit na po sa mga bata, hindi na siya nananakit na gaano, mahal na sa kanya. Yung pagka na yun po, ay siya ay pagdating noon, ay hindi na, muli na naman pong bumalik ang dati niyang pagkaisip. Sabihin mo kay na magalitin. Sabihin mo kay Tutoy, mayroon na. Kaya po, mayroon na, sabihin mo. Sana, sabihin mo mayroon ay na. Wag na muna, wag na para kuha na yung matanda at lalong na-stress ang isip. Isa pa rin po sa live ni Kuya Raymundo na hindi na muna siya magpapapunta ng mga vlogger at siya na lang ang magpa-vlog sa nanay niya. Vlogger na pupunta dito sa amin kahit sino. Medyo nakakalungkot po talaga ito at marahil ito rin po ang nadarama ninyo. Dahil para sa mga taga-subaybay ng Surviving Life TV, talagang laging namimiss ni Lola at masayang-masaya si Lola kapag nabibisita siya ng kaibigan niya na tinatawag niyang si Taba o si Mrs. Surviving Life. At anuman po ang desisyon ni Kuya Raymundo, ito po naman ay tiyak na igagalang ng Surviving Life TV, Abros TV at Wildlife PH dahil matagal na po nila itong napatunayan ang pagpapakita ng pagpapahalaga at paggalang sa desisyon ng iba. Subalit maunawaan po naman natin kung bakit ito ginawa ni Kuya Raymundo. Ito po marahil ay para maging patas siya sa lahat. Kaya sana naman po ay maging okay na ang lahat sa pagitan ng magkapatid. Sabi nga po, blood is thicker than water. Kaya anumang problema ang dumating, magkapatid pa rin sila na magdadamayan at magtutulungan sa oras ng pangangailangan. Nakalulungkot pong malaman dahil sa live po ni Kuya Val, sinagot po niya ang pakiusap ni Kuya Raymundo. At ito po ang sagot niya sa pakiusap ni Kuya Raymundo. Sana po naunawaan niyo lahat ang aking pong pinaksa ngayon, mga kaibigan. About Lola Damiana. Napuntahan ko yan, pinuntahan ko yan, walang Raymundo dyan, nakita ko. Ang naabutan ko dyan si Landa at si Bernie. Wala nang iba. Kaya sila po ang may karapatan sa akin magbabawal. Si Landa po at si Bernie lang po ay may karapatan sa akin magbabawal dyan na wala pumunta. Hindi po si Raymundo kasi wala siya dyan no, ako'y pumunta dyan. Lahat po ng mga tao ay may kanya-kanyang opinyon at pagtanggap sa sitwasyon. Subalit ito po ang aasahan natin. Ang bawat tao ay may kabutihang nasa loob niya at naisa'y kapayapaan. Dahil lahat po naman tayo ay nilalang ng Diyos na may kakayahang umibig. Kaya nawa ay maging mapayapa na ang kaugnayan ng bawat isa. Kung nais nyo po na mapanood ang buong video ng live ni Kuya Raymundo, ay maaari nyo pong bisitahin ang YouTube channel niya, Raymundo Dacoba. At kung nais nyo po na mapanood ang buong video ng pagdawlaw muli ni Kuya Bal kay Lola Dami, maaari nyo pong bisitahin ang kanyang YouTube channel, Val Santos Matubang. At kung nais nyo naman po makita ang Banding with Friends ni Lola Dami, i-visit nyo rin po ang YouTube channel ng Surviving Life TV, Abros TV at Wildlife PH. Tiyak mag-e-enjoy kayo. Kung mahilig ka po sa mga inspiring stories at sa mga reaction video ng mga nakaka-inspired na gawain ng pagtulong ng mga vlogger natin sa mga nangangailangan, at kung type mo rin po ng ilang mga tip para magkaroon ng masayang buhay, lahat po ng iyan ay nasa munti kong channel. Kaya ano pa po ang inihintay mo? Please subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka po sa lahat ng upload ko. At kung nagustuhan mo po ang video natin ngayon, ay paki-like and share. I-comment nyo na rin po kung ano ang nagustuhan nyo sa bidyong ito. Lagi po nating tandaan, marami man tayong mga hamon sa buhay na kailangang harapin, don't forget to smile and pray to relieve your stress and have a happy life. Maraming salamat po. Keep safe and have a blessed day to all.